Dali-dali itong baklasin. Cylinder head number 4, cylinder number 4 misfire. Ayan guys. Bolts. Napalagyan natin. Yan, wala itong timing dito. Ano guys, wala siyang timing dito. Parehas ito ng CLA 45, wala ring timing dito sa harapan. Hirap pagdukot, maganda sana binaba ang makina. Kaya lang nagtitipid yung mayari eh. Pero kung binaba ang makina nito, ang ganda sana itong trabahuhin. Hirap dukutin. Yan guys, ang timing nito. Yan, nakikita nyo yung itim na yan. Yan, itim na yan na nasa gilid yan. Teka. Yan guys, ang kanyang timing ano yan. Yan. Hindi masyadong halata ano. Tapos ito nakataas. Yan. Nakataas itong dalawang yan. Kasi may timing guide na ginagamit dyan. Kasi ito dalawang dulo rin ganyan. Yan. Yan ang una niya guys. Yan guys, tatanggalin natin ang cover sa tensioner. Ito. Para matanggal natin ang tensioner niya. Ano? Ingatan lang din ang pagtatanggal nito, baka masira. Sana nahulog yun. Pinahiga-higa rin tayo eh. Ayan guys, cover yan ang tensioner. Ayan ang kanyang tensioner. Ayun. Ano bang size yan? Number 19 siguro. Ayan. Baka number 19 yan. Tataglalin natin. Pinasok lang oil. Ng ano? Itong tensioner niya, pinahirapan ako magpaklas. Ang hirap tanggalin, nakatago kasi at saka walang clearance. Ayan. Yan guys, tatanggalin natin ang pin na yan, no? Ang pin na yan. Ilagyan natin ng number 10 na bolts. Tapos hugutin natin yan. Kasi pag hindi natin hinugot, hindi natin yan madadala. Yan. Tigas niyan eh. Kaya natin matatanggal ang timing pin. Dalawa yan, ito pa. May pin kasi yan eh. Ganitong klaseng pin. Ayan. Hugutin mo talaga siya para malis mo ang kanyang bumper tune. Ito pa. Yan guys, kailangan paglagay nyo ng puller ay straight siya, no? Straight. Ayan. Para hindi mabaluktot yung ano, pin. Ano? Ayan. Ang tigas. Lumalagatik pagka hinumugot. Yan na guys, natanggal na natin yung dalawang pin. Ano? Yan na. Wala na siyang pin dyan.
Ngayon, ang pagtatanggal lang ng timing chain. Yan. So, tatanggalin muna natin ang camshaft. Tanggalin natin ito. Tatanggalin natin ang camshaft niya. Trabaho pag ganito. Kaya ano, i-release na natin yung timing chain. Yun yung camshaft naman. Ayan. Ito naman isa. I-release natin. Ito yung intake camshaft. Yan na siya guys. Cylinder head lang. Tatanggalin natin ito lahat. Cylinder head, babaklasin natin. Guys, na natin. Bababa na lang natin ang cylinder head. Yan, tanggal na siya. No. Kaya lang wala akong katulong, pasensya na, hindi ko magbibideo ng pagtanggal. Yan guys, ang kanyang problema, pinapasok ang piston na ito ng tubig. Ano? Yan. Ngayon, titingnan natin sa cylinder head. Kasi wala namang tama ang kanyang cylinder head gasket eh. Baka may crack ang kanyang cylinder head. Yan, dahil hindi natin makikita kung ano ang may ano diyan, may tama. Papadala natin yan sa machine shop. Iti-test nila yan ng pressure. Makikita yan kung may crack ang